So yan guys, welcome back again to my channel. For today's vlog guys is magluluto po ako ngayon ng masikoy po. Yes po, ang masikoy po ay isang Pangasinan delicacy po. So yan guys, para malaman nyo kung anong pong kakanin po ang niluluto namin dito sa Pangasinan. So ang ingredients po ng masikoy guys is glutinous rice, yung malagkit po. Tapos, sesame seeds lang po. Tapos, gata at asukal. So, ganyan guys. Bago tayo magluto guys, is magpakulo po tayo ng tubig. Tapos, ilagay po natin yung glutinous rice. Yung malagkit guys. Yan. Pag lumitaw na, luto na po yan. So, once na lumitaw na po yung glutinous rice, is luto na po yung glutinous rice po guys. Tapos pag alam nyo luto na po yung glutinous rice is lalagay na po natin yung mga ingredients po ng masikoy po. So yan guys, nilalagay po natin yung sesame seeds. Yan po ay isang sesame seeds po. Pero bago naging brown po ang sesame seeds is niluto namin po yung sesame seeds hanggang maluto po, maging brown. Tapos dikdikin ninyo. Tapos yan, ilalagay po natin sa masikoy para maging mabango po. Yan, pampasarap po yan yung sesame seeds. Yan po ang ingredients. So, yan guys, haluin lang mabuti po. Haluin lang po natin para hindi magdikit-dikit po yung malagkit po natin. So, ganyan lang guys ang paggawa po ng masikoy po. Is very simple lang po ang paggawa po ng masikoy. So, yan guys, haluin lang po natin para hindi magdikit-dikit po yung malagkit po natin. So, after yan guys, is lagyan po natin ng gata, ganun guys, gata, tapos asukal lang po ang ilalagay po natin dyan. So, lagyan natin ng gata para mas masarap po yung masikoy po natin guys. So, ganyan lang po kasimple ang pagluto po ng masikoy. Yan. Lalo na po sa mga taga-probinsya, sa Pangasinan, lalo na po ngayon, malapit na po yung undas. Mostly po, ganyan po ang niluluto po sa undas, malagkit po. So, ganyan lang po kadali ang paggawa po ng masikoy. So, after that guys, is lagyan po natin ng gata po, coconut milk. Tapos, sugar lang po ang ilalagay po natin sa masikoy po. So, yan guys, ilalagay na lang po natin yung gata. Yes guys, yan po ay coconut milk po. Mas masarap po kung lagyan po natin ng coconut milk. So, ilagay na natin yung coconut milk po. Tapos, after that guys, is lagyan po natin ng sugar. So, pampalasa po ang sugar of course. Depende po kung ano sa panlasa nyo. Dagdagan lang po natin ng gata or sugar po kung depende po sa lasa, panlasa ninyo guys.
watching guys at salamat po sa pagsama po sa akin sa kusina po ngayon. So, yan po si Adventure of Alma. Kung hindi po kayo naka-subscribe po sa akin, please subscribe my channel po para samahan niyo po ako kung ano po ang gagawin po natin sa araw-araw na po. So, yan po. Sana guys, may natutunan po kayo for this video kung paano po magluto po ng masikoy po para makatikim po kayo ng luto ng Pangasinan po. So, yan guys. Thank you for watching again my video po. Maraming salamat po. So, bye-bye, bye-bye, bye-bye.